Come and watch the sunset with me and have coffee habang tinatanaw ang buong Taipei. This is Taipei 101 at ito yung tallest building in the world noong 2004 up until 2010. Maraming restaurants at pwede ka ring mag-shopping sa loob. Pero ito talaga yung pinaka-pinupuntahan dyan, yung Taipei 101 Observatory. Best time to visit is during the sunset, and since bumili kami ng fun pass, kasama na dun yung entrance fee namin dito. So pagka-claim namin ng entrance ticket, merong vouchers and free snacks. Tapos sasakay ka nitong high-speed elevator that can take you up 87 floors in 37 seconds. At pagdating sa taas, unlimited na ang pag-e-enjoy mo ng view na to hanggang sa lumubog ang araw. Hindi ko na lang nakuhanan lahat ng video since ine-enjoy ko yung view, pero marami rin silang mga cute setups na perfect for your photo op. Meron ding cafe sa taas. Imagine nagkakape ka or milk tea tapos ganito kaganda yung view. Nako, sinigurado talaga namin na makakahanap kami ng magandang pwesto para ma-experience namin yan. If you remember, sabi ko kanina upon entrance, meron kaming mga voucher. Yun nga lang, required pala na yung mga pinaka-premium drinks yung bibilin mo bago mo magamit yon. So nag-order na lang kami ng mga regular na coffee, 200 to 250 NT yung presyo. And yes, may kamahalan, pero it's not everyday na nasa taas ka ng Taipei 101. So bumili na rin kami. Apart from the drinks, meron din silang pastries and sandwiches, pero hindi na kami bumili. Up next, dumiretso kami sa Rauha Night Market para mag-enjoy ng maraming street food.